Samantala, Idol, umabot na po sa higit 25,000 po na pamilya na bigyan po ng tulong sa pamamagitan po ng relief operations na isinasagawa ng Department of Social Welfare and Development or DSWD. Katuwang po ang lokal na pamahalaan ng Dagupan. Patuloy pa rin po ang pamamahagi ng ayuda kabilang ang mga barangay sa isla gaya ng Barangay Pugaro. Kalakip ng food packs at bigas ang mga dagdag na pagkain tulad ng tinapay at inuming tubig. Nagbahagi rin ng Department of Health ng hygiene kits para sa mga apektadong residente. Nagpaalala naman po ang City Health Office sa publiko na mag-ingat sa paglusong sa tubig baha at tiyaking uminom ng tamang gamot gaya ng doxycycline upang makaiwas sa mga sakit na maaaring makuha sa maruming tubig gaya ng leptospirosis at iba pa. IFM News. IFM News. IFM News.